Suhailid ko nakatan sa parang mahsyar. Maon na rin doon yung pagtukbal sin kita. Maon na rin doon yung pagtukbal sin amo in suhuf. Piyag susulatan sin hinang sin kita rin di hababaw sin dunya. Launa sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna li kulli yawmin sahifa. In tiap-tiap adlaw amo in jumatu kato hindi hababaw sin dunya aun siya ang kapil pagsulatan sin hinang sin kita sin mangi iban sin mayo. Sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma min mu'minin illa walahu kulla yawmin sahifa. Walaupun mereka mga tiap-tiap mukmin, melainkan tiap-tiap adlaw aun kanya habuok gikap, habuok page, sin amo in pagsulatan niyo. فإذا طويت وليس فيها استغفار طويت وهي سوداء مظلمة. Apabila nalupiun na impagsulatan sin hinang mangi ilang sin marayaw yagto, lupiun siya asal ta'wayroon siya istighfar day doon halaw niya, lupiun siya salta nanihihid luman impagsulatan niya. Itong siya nanihihid luman hati niya bang maulas na yung adlaw pagsulat sin hinang marayaw ibang sin mangi sin mano siya wayroon misan nakapag-istighfar na doon nakapagtawbah hati niya maasiyat na sa dyan hinang lupiun na siya pag lupi ka niya itom indagbosin amuin pagsulatan niya salta tihidlong na naunlong so may taoy tawbah. وإذا طويت وفيها استغفار طويت ولها نور يتلألأ. Apabila siya lupiun salta aun kanya rin doon istighfar astaghfirullah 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 tuyat walaha nurun yatala'la. Lupiun siya yaon insahaya nagday doon kanya hapag sulatan. فإذا كان يوم الحساب وصلت هذه الصحيفة صحف بعضها ببعض حتى تكون صحيفة واحدة. Apabila dumatong na inadlaw paghisab, habuukon na inkatan sin amo ingi kapan hakatan sin page ini. Sa hingga mahinang na siya habuuk kitab. Hati niya on magbabay. Bukod hadyan ito ang dalani magbabay. Bukod isab siya. Aon niya asay mga malaikat magbabay na dito. Sinamin pinagsusulatan sininang sin kita. Kung yung pag-yan suhuf ini, amo na yung pagkaruhan sin kita. Ang in ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wala din na mga hipagkapamong sin kita, dahil din hababaw sin dunya. Dahil na mga bisara hipagkalagtik sin dila sin kita malainkan, aon kanya magsusulat. Hiraqib kain atid. Malaikat kapit palawa, magsusulat sin hinang mangi. Malaikat kapit patuho, magsusulat sin hinang maraya. Sa hindi lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in amuin malaikat dapit patuo siya in nakura sin malaikat dapit palawa. Balaw na makahinang na marayaw, automatic insulat magpusin malaikat dapit patuo.
way na pagtaran, way na pagkasun. Pag hinang naman marayaw, hisulat magtuloy. Ang paindapit maripalawa magsusulat, apabila makahinang mangiinhang katao, inulong kato sin Allah Ta'ala, umasubo pa, in malaikat dapit palawa. Dali lang na agay, hisulat ka na. Mga kita. Laong na si malaikat dapit pa to, ayaw na. Kalo-kalo makapag-istighfar pa. Nawalo. Tiyawa ka ng tungaad, tiyawa ng tungaad na. Sabi, pangayos na nga dyan, at nawalo yung sa nagyayan, astaghfirullahaladzim. Nakahinang to'y ako yung tursa. Walo. Inilpiro, ilang sin mga pulis doon hanggang magkakawa, maghahapa akarandana, mangyan mo yung teknikan. Apabila ko masagdaw, kawang mo sin mudilan ko tipit, sin LTO, kadto magtutoy iti ubayay. Wala pa kaya lukis. Bang nakabayaran sin wala pa kaya lukis, di ka lukis ingan mo rin dito. Sabi bang kau makakawa laysin, malanuin, record mo rin dito. Makakawa ko hangpu taon. Sabang nawala, piyasad, sarang mo lang mga konsum na 2 bulan na suway na po. Ngayon, pinakya lukis na. Pagkawa mo laysin, isang mukyawayaran, yan po na, aw na lang na alarm. Mag-alarm na rin dito. Bihag ko na isa. Tagad-tagaran pa ko sa malaika. Aw nang na violation. Laong sa malaikat dapat paglawa, biyadi, sulat ka na, aw na ayaw na. Kano-kano maka-istighfar pa. Wala nag-istighfar. Niyawak na hatin mo hapon. Wala na kaya astaghfirullah. Lisuan. Iwan pag yan, akada-kada na ba, hininang natin tarukain. Pit mo nun na. Imasya, ang pamag-istighfar. Magkaat na lang ng pamagkaat. Na natipon, pagtipon na ito na kiyalukis. Sabi yung narapaan daw kiyama. Pagkarit na mag-istighfar, umasubo na isang magbalik. Dahil na rin sulat ko, sulatan na, bang man kita piya hali-hali na sintuhan na yung kanya. Hati nga suknaan na kausin malaika. Bang man kita lang na piya hali-hali na sintuhan, hati nga, bang man niya kayo na yan. Malaika kung sumuk na kayo. Minsan niya po, muhama, muhina, matabakay-bakay yung sumuk na kayo, mumukha na kayo. Sipais lang, ito nagbungkong kay kanlangit. Iniyan kita magtulihan. May kanya Tuhan na jamano siya in manok na. Biya diin na in malaikat in sumuk na. Bangman kita tiya hali-hali na sintuhan kanya yan. Nayak ko. Kaya lukis na. Pag lukis, in kataan sin kaya lukis yan ito pag-abot haadlaw pag-hisab tipunin mo. Mahirang na siyang bukbo. Magtayma na haadlaw maumuli. Magtayma. Hapagtayma, kami ang kami. In makatayma sin kita bakit pa ito umagkukuyan. In makatayma sin kita bakit palawan niya magbukasit ka. Sabi ng kafir makayan mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Pag kita sin kafir, pag utam niya sin kitab niya, ulitan ng kitab yan. Mayroon isang tinggalan, manahok iwan sin maaslan. Malain kang lirukis kataan. Ang natibiray takato sin Tuhan na ibig. Ma yalfidu min qawlin illa ladayya raqibun atid.
illa ladayhi raqibun atid. Mayroon lang magipagkakabtang sindila sin kita. Malaikat ang hati magsusulat kaniya. Pagkita sin ka, kung ulisan in kitab na mayroon isang lipas, isang dakuman ang sulat sili-sili. Wawajadu ma'amilu hadira. Malaikat lang na yan kataan. So, kakitaan nila yung kataan sin hinang nila. Di sa pantong TV yaon. Pagkita nila, yaon kataan ni hinang. Yung kataan na hinang nila. Katungtuman nila in kataan sin na hinang din hapanagnaan. Sabi pakahinapusan sin umul nila. Pag-atabun na sa inyo, nahinang ko sa inyo. Ako sa inyo naghinang sin inyo. Tiyabangan pa ako hinayat ko. Iban mo po yan, tuhido ang pa ako. Mataw din saksi. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Di tuod intuhan mo mga nyayahang sulag ulo-ulo. Allah Ta'ala bikaw anyayahu. Bangguloy na hinang magtisulat. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Apabila makaima na sinhang katao, in kitab niya, dapat katao, magbansag na. Basta ba kumulong na sin kitab ko? Kita ka ba? In grade ko 95, 96, with error. Magkugko yan. Yan na sindi. Huwag mo napasang awa. Yan, hindi ka pagkugko yan, may pagkita mo mga classmate mo. Ha? Sambil umatin yung maas mo lang yaon, pagtawag mo, PPE meeting? Ano yung meeting? Di na umatin, maluman. Samay, tabagsakin anak. Maluman. Bakit kung din sa buhat ko rin dito? Bagpag kita masin kitab mo, libo sundo sa katan, naman ko kita. Sa bagpag kita masin kitab mo, libo katan, sin karayawan, kita mo na katan. Lawan sin mga ulama sin kita, diyan akan Ibnu Katsir. Inunong ka po sin Allah subhanahu wa ta'ala. Indariman apabila siya magbasa sin kitab niya, doon na in mangulisong siya, mamula, mamuti, pag-ubos ang panaisang katawa mo, magkugkuyan. Pag-ukab niya na isab, so para niya ini, ukab niya rin katawahon siya. Maglami-lami isa-isa. Pag-ukab na isab, tumangis na isab. Masusa, mangilig naman yung pangayuan. Pag-ukab na isab, ito na isab katawahon. So, may ita. Pag-ukab panagnaan, marayaw inhinang. Pag-ukab hikarwa, mangiinhinang. Pag-ukab na isab hikato, marayaw inhinang. Pag-ukab hikaupat, mangiinay sa inhinang. Biya-biya naman tayo. Pagkita sinina niya tumasusa. May ta ako inanay kahinang biyayin. May ta ako lang nakapagsarak kasi nandaw ino. May ta awon na ngayon ka kung istinhaan daw yan tulak kung isan kisarak ka. May ta unsan ako nakasikip pag-uusap sa bayan. Dimawan ako magtuloy. May ta ang pagtalaw mo sa nakuliyagan nagwitir. Insa ka wala magtahadjud. Wala niya kang nagwitir. Naulo pa. Pagkad ko pa adlaw mahulog. Kulang bang maisab ako lang na nakahinang akan nagmitin. Wayon na. Umos na yung pagsusod. Umos na yung pagsusod. Kafa bi rabbika al-yawma alayka hasib. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Jukop na adlaw yan yung pagsusod mo. Yung pagbista mo. Wayon. So, apabila nakawa sa tawin, yung kitab niya dating pato, pag-ukab niya, marayaw, pag-ukab niya mangi, pag-ukab marayaw na isa. Sa amin na maubos niya tumabas sa kataan, katuntuman niya, ihinang niya kataan. Pag niya maubos na mabas sa kataan, nagyuhon niya magbalik. Pag kita niya, wayroon na rin ito in kangian. Allahu Akbar. Amin yung ulong kato sin Allah. Pag kita niya, wala umarin ito yung kanyian. Marayaw kataan na kasulat. Pag kita niya, wala na kanyian, dito na siya magbansag. Kita niya lang yung kitab. Kita ka mo. Wala marayaw kataan. Kaya kuluha umukrao kitab.
Inyad Tuhan mga manusia, amo ingayun nakasaksi hainang nilamani. Sabab may ita, ang mga hinang haantara muraiwan sin Allah Ta'ala. Apabila kau hinang mani haantara muraiwan sin Allah, in Allah Ta'ala manjari niya kau ampunun. Adapun apabila kau nanuisui pasinhinang mo yan, kaya saksi mo pa intao. Pero Tuhan daw mahuli, sumusuntay niya. Kaya Allah, ampunan mo si Insyati, kita ko naghinang biya, nanuisui pa kako, nangyadin ka maaw. Dahil nasabab ng bangkaw, ang hinang nang isa-isang nasadya, ayaw mo pa manuisui. Ang pagkaw magtawad. In pagtawad, ayaw mo kang pakonsumon. Pag hinang mo niya ang masya, tawad ko magtuloy. Astagfirullahaladzim, makaya na akmas. Nagkahinang na isang ko, bay noon ba? Magtawad ka pa magtuloy. Astagfirullahaladzim, ito na isang kiyakalikan ko. Nagkahinang na isang ko, pag-istighfar na ko. Astagfirullah, ay mapakonsumo. Hasupaya na inikalukis. Inistighfar mo na yaon, nakahinang ko na, di ito mabatalin na kauna. Di. Ang katsurian na ron tain si Multa. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Bang-aon dapat ang kaadlaw, mga makakatluan ngayon o mag-istighfar. Misan ko naghahali-hali, ha? Misan isabi mo. Ha? Kung pilang nga ibon magkatayo ka, kung pilang nga ibon ito. Bang lahat, diyanti, tayanti, indihan, pag istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah. Ha? Menjadi magkakan, kami nagtatayip ka sa mag-istighfar mo. Maray ha? Sa ingkatan, subay ingkatan, sinhinang ka, kaya ka lang sin-istighfar. Wa amma man utiya kitabahu bisimal, fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Adapun nang nakatay na sin kitab nila dapat palawa. Mamul sila. Ya laitani berma isa wailun nakyarihil kaku ing kitab ko ini. Magsusun. Sinsusun sa langko-langko. Ya laitani lam uta kitabiya. Bang mga isang wala nakyarihil kaku ing kitab ini. Harway na wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri. Adapun yang karihil nila yung kitab nila dapat pataykod nila. Winaon dapat panawaon dapat pataykod. Lang sumana wala masin kita ingkatan hawak kung mga mano sa hawak nila. Nagaangan-angan sila tumayma sin kitab dapat patong. Di sila mabaya makatay masin kitab nila dapat palawa. Dahil nasabab yan, hitapok nila iliman nila rat amari pataykod. Bisaya nila ilan patong. Saya sakaliin kitab nila way di malaw. In kitab mataod, di mano siya mataod. Lumupad in kitab. Kaya ingatan niya bang hawno umpaw aming tagtuon niya, aming pagtagda ko kaniya. In niya nahanin lima hasabab sin maksiyat katay kitab yaon. In kalayaan niya makatay maksiyat sin dapit niya patuo. Lumupad yung kitab dapat ahat maripatay kun. Amurain makatay makanya in lima niya dapat palawa. Tiya tapok niya rin hatay kun. Ya laitaha lam uta kitabiya. Bang maisang lang nawala kung nakawain kitab ko ini. Ano yung pagsusun mga tayo ng hud? Bagus.